late hour na tayo nakapagsimula ngayon kasi nagpakingkusindan muna tayo. Meron akong body check kaninang umaga. At saka si Dana din, sinamahan ako para mag-renew ng aking alien card. Kaya eto, time check, alas 3 na po. Alas 3 na tayo makapagsimula dito. Eto, konti na lang. 1, 2, 3. Ayan. 3 lines na lang para matapos na po tayo. Ay, madali na lang to. Okay, keep on watching guys. Ako si Inday Abil Bisaya, ang probinsya ng Pinay sa Japan. Ayan. Tosang, noriyuki umukay onegai shimasu. Okay, ayan po yung sasakyan natin, yung Mercedes-Benz natin nandoon. At saka, ito yung stand natin kasi wala tayong cameraman. By self lang po tayo. Kaya tiyaga muna tayo dito. Okay. Ayan, malapit na. Ayan, meron na dito. 1, 2. At saka ayan, matatapos na kaagad. Okay, keep on watching.
Ayan guys, natapos na natin dito. And then, dito naman tayo sa kabila. Ayan. Ayan. Dito na ulit tayo. Ayan, isa, dalawa na lang. Dalawa na lang. Peace. Thank you for watching guys. Ako si Inday Adel Bisaya. Don't forget to like and subscribe.